Nararapat na po ba talagang sampahan ang kaso ito pong si Vice President Sara Duterte? Kasong kriminal po ang ating pinag-uusapan ngayon ha. Hindi po yung possible impeachment diyan po sa Kongreso. Kasi kung ako po ang inyong tatanungin, naniniwala po ako na sooner or later mai-impeach po diyan sa Kongreso ito pong si Vice President Sara Duterte. Ang malaking katanungan na lamang po sa akin ay ang napakarami na at patuloy pang dumadami na panawagan na dapat sampahan na ng kasong kriminal itong si Sara Duterte. Yan kaya ay mangyayari. Aabangan po natin ang magiging katugunan dyan ng ating gobyerno, partikular ng Department of Justice. Sa ngayon po kasi, inatasan na po ng ating Chief Philippine National Police, Romel Marville, ang CIDG para po magsagawa ng investigasyon tungkol po partikular sa mga binanggit na pagbabanta nitong si Sara Duterte laban sa ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa la, at sa at kanyang uh, nagugulo ko dito kay Onyx at sa kanyang minamahal na ating unang ginang Attorney Liza Marcos kasama po ang ating speaker Martin Romualdez. Bukod pa diyan, marami pa pong mga bagay-bagay na pinagagawa at pinagsasabi itong si Sara Duterte na sa tingin po ng nakakarami ay umaakto na talaga na ito na lumalabag sa batas. Ngayon, dito po sa ating re-reaction ng uh, interview mula po sa isang political analyst na alam naman natin na hindi rin po makamarkos pero pagdating po sa usaping Duterte, eh nagkakaisa po tayo sa kanyang mga uh, opinion. Meron po itong titulong, B.P. Sara Duterte should be probed for plunder death threat. Huh? pero sana hindi lamang puro imbestiga. Sana po magresulta talaga ito sa kaukulang kriminal na kaso. Pakinggan at reaksyonan po natin ang interview kay Ronald Llamas dito po sa Teleradyo. Na po sa TV Patrol nabalitaan din niyo dito sa napaka-trending pinag-uusapan ngayon, trending ito sa social media, yung sabi ni Congresswoman ni Yan, natin. Nahinog, nahinog na hinog na yung uh, impeachment <clears throat> kay uh, VP Sara Duterte, given itong nangyari sa kanyang explicit na pagbabanta sa kanyang online press conference at marami pang mga paglabag daw. Uh, si uh, former Senator Laila Dilima ay uh, na-quote din ho kanina sa balita. Ngayon, kausapin natin at magpatulong tayo sa pag-analyze dito uh, sa napakahusay na political analyst si ka Ronald Llamas. Nasa Zoom na ho natin. Sir Ronald, magandang gabi po sa inyo. Welcome ulit sa Story Outlook. Magandang gabi uh, Ricky, uh, at sa lahat ng inyong taga Opo. Uh, happy Sunday. Uh, happy Sunday. Happy Sunday na medyo mainit ang uh, usapan, ano <laughs> Napanood ko sa isang mong interview sa isang uh, parang virtual show po ito na you were predicting, sabi mo pupusta ka. Gusto ko lang dito'ng simulan natin ang ating kwentuhan. Pupusta ka kamo na kapag ka na tuloy ang impeachment no kay uh, VP Sara ay magkakaroon ng rally na malaed sa tres. Mm. Nako. Paano yan mga tol? Ed sa 1 na patalsik ang dating pangulong Marco Sr. Ed sa 2, napatalsik ang dating pangulong Joseph Ejercito Estrada. Merong ed sa 3 actually, pero hindi nagtagumpay. Pero ngayon, Sinasabi nila na mayroon daw pa ni Bagong EDSA 3 kung saka-sakaling mai-impeach itong si Sarah Duterte. Eh ang tanong, mangyayari kaya ito? Sa tingin ninyo mga tol, mangyayari kaya ito? Kasi kung pagbabasihan po natin ang lakas ng mga DDS ngayon, parang hindi eh. Makailang beses na po silang nanawagan ng paglabas sa kalye. People power in particular Si Harry Roque nga madalas nagtatawag sa kanyang Facebook page, di ba? ay by the way, I forgot to mention this ano sa ating uh, mga manunood. Mukhang nagkaroon ng uh, pagkakadulas sa kanyang sinasabi itong si Sara Duterte with regards to attorney Harry Roque. Dahil uh, si Harry Roque eh mukhang wala po dito ngayon sa ating bansa, kung ang pagbabasihan po natin ay yung naging pahayag nitong si Sarah Duterte doon sa kanyang isang live streaming. Basahin po natin ito, ah. isingit ko lamang. Ayon sa Impact Leadership, Umalis na lang, did Sarah slip up on Roque's flight from accountability? Si Harry Roque, by the way, ito po ay pinagahanap po ngayon ng ating House of Representatives. Meron pong order of arrest sa kanya. Ang ating mga kapulisan ay pinakiusapan na ng uh, inatasan na ng ating House of Representatives na hanapin itong si Harry Roque but until now ito po ay hindi ma Vice President Sara Duterte appeared to make an offhand remark about former presidential spokesperson Harry Roque now considered a fugitive during a press briefing early Saturday morning, November 23. Look at Secretary Harry Roque. Ayaw umalis noon sa bansa kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him. Umalis na lang. Ibig bang sabihin nito mga tol, wala na rito sa bansa si Harry Roque? Nagtatago na ba talaga ito sa ibang bansa? O, iiwan natin yung question na yan at sana masagot ng ating mga otoridad. Balik tayo dito po sa ating pinag-uusapan. May kakayahan ba ang mga Duterte at ang mga supporter nito na maglunsad ng people power or EDSA 3 para patalsikin o pababain puwersahan sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. O, pakinggan po natin ang kasagutan dito nitong si Ronald Llamas. Ito ba'y hanggang ngayong nag-uusap tayo ngayon po, ay napipredict mo given itong nangyayari po ngayon? Well, ah... Uh... Kung mangyayari yung ed sa stress na level, is another thing. Pero yung mga may mga nagpabalak, tingin ko ay nagpapatuloy okay. yon. Halimbawa, kanina lang ay nagla naglabas ng post si Harry Roque na mag-converge daw yung mga tao yes. sa Veterans Memorial Hospital, hmm. no, para suportahan si Vice President. Ang tanong, may pumunta ba? Meron. Ang tanong, marami ba? Marami. Kasi ang dalawa, marami na eh. <laughs> Sarcastic statement ko lang yun, mga tola. Ha? Kakaunti lang talaga sila. Hindi nga yata umabot ng isang daang kataw yung pumunta dun sa panawagan ni Harry Roque. <laughs> At saka si Chief of Staff Lopez. Kahapon ay nagtawag din siya mm. na mag-people power doon sa EDSA. Pero mga sampulan yata yung dumalo. Mm -hmm. no? Uh, meron din kagabi at uh, ngayon sa Dabao naman, isang mm -hmm. uh, uh, candlelight uh, prayer rally sa Rizal Park mm -hmm. sa Dabao City. Ang uh, alam ko, yung monitoring kanina ay may mga limandaan na dumalo. Oh. So, may mga Marami, nasa limandaan naman pala. <laughs> Anak ng teting na yan, limandaan? Kaya niyo magpababa ng Pangulo, limandaan lamang kayo? O gawin na natin libo para marami-rami pa. Ay nagigising ba na ba sa pagkakatulog itong mga DDS? O karamihan sa kanila mga DDSits. <laughs> ano mga plano? Uh going dito sa impeach, possible mm. impeachment uh, na mukhang lumalaki ang possibility dahil dito sa uh, latest na pangyayaring mm. ito na no less than the president the first lady and the speaker right ay uh, not with assassination. Oo no? oh, so, nga yeah. eh. O, ulitin natin ulit ano, yung mga meltdown nitong si Sarah Duterte for the record lang, for our reference, kasi mamaya, kanya natin kung ma-address din ito sa magaganap na hearing sa good government and uh, public accountability. O, ilan sa mga meltdown nitong si Sarah Duterte ay ito pong mga ipapakita ko po sa inyo na clip sa kanyang live streaming. Uh, tulad nito. Ito. Panoorin po ninyo. Huwag uh, kang mag-alala, ma, sa security ko. Kasi may kinuusap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romales. No joke. No joke. Hmm. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha. Hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. Uh, ah, Di ba? Oh, ito pa. Isa pa. Doon sa envelope. Beth end! Anong Ulitin natin. Ito? Ha? For reference lang ito, mga. Or he was lying through his teeth to get the votes of people. Ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ito na yung mga grand meltdown eh. Kasi napakaraming meltdown itong si Sara Duterte eh. Pero ito na yung pinakamalala. Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Loki, inaddress ko na po yan. Ano, pinaliwanag ko na po, wag po tayo magalit sana kay Anthony Taberna. Mali po yung nagiging uh, paniniwala ng ilan na si PBBM yung kanya lamang na tinilugsa doon. In particular, si Sara Duterte, tinuligsa niya doon. At wala tayong magagawa dahil nasa gitna si Katonying. We could not expect, we cannot expect kay Katonying na yung commitment natin ng pagsuporta at pagmamahal kay Pangulong Bongbong Marcos ay katulad sa kanya. Hindi po siya loyalista nor PBBM supporter. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Ito so, ah. Sinabihan mo ako sa... Ayan na naman sila sa mga video-video. No? Niloloko na naman nila yung mga tao. Yung kanila mga supporter. Alam mo, Sara Duterte, kung may video ka, ilabas mo na lamang. Hindi yung magbabanggit ka dyan. Tapos sasabihin mo dun sa latest mong live streaming kanina o kagabi, eh hindi mo na kinakailangan maglabas ng ebidensya. Pwede ba yon? Ngayon, balik tayo dito sa reaksyon nitong si Ronald Llamas. Yeah. Uh, tuloy pa yung pusta ko. Whether, uh, whether <laughs> that, will be on the level of EDSA 3, I doubt it. Opo, no? opo. Pero may magpaplano. May magpaplano. Uh, pero nabanggit mo, Sek, na, ano, na uh, mas lumakas ang possibility. So, so hindi mo pa nakikita matutuloy ito? Uh, kumbaga sa ngayon, kumbaga hindi ka pa rin 100% sure na magkakaroon nga ng impeachment. Well, walang 100% na... Tama naman yun. Walang 100%. Pero ako, 101%. Naniniwala ako. Ah, 101% naniniwala ako na mai-impeach itong si Sara Duterte. Diyan po sa Kongreso. The only question is kung makukonvict ba siya sa isang impeachment trial. Alam naman natin ang mga senador, marami sa kanila ang kumakampi sa mga Duterte. Pero kung impeachment na pag-uusapan, isang kongresista lang naman ang kailangan eh. At kita naman natin kung sino-sino yung mga kongresista ang pwedeng magsulong ng impeachment complaint diyan kay Sara Duterte eh, eh. gugulong po yan. At naniniwala ako na kapag in initiate na yung ganoong pagkakataon, inumpisahan na yung ganoong pagkakataon, nakakakuha yon ng two-third votes ng mga kongresista to impeach Sara Duterte ah uh, na, na sure no? uh -oh. pero yung probability ay uh, lumalaki okay. lalo na ngayon kung meron mang mga senador halimbawa na gustong depensahan si Vice President Sara halimbawa yung mga gustong ibalik uh -oh. yung tinanggal na budget ng uh, Kongreso mm -hmm. uh, gusto nilang ibalik uh, sa national budget eh medyo nagdadalawang isip na dahil nga mm. baka dahil sa sinabi ni Vice President Sara na threat kay Presidente, na threat kay First Lady at saka kay Speaker, eh baka maipinta sila na kasama sa nagtutulak niyang threat na yan. Mm. Kaya nalagay sa spot yung ilang mga sympathizers ni Vice President Sara mismo sa Senado. Mm. No? Oh. Lalo na nung naglabas ng statement ang Armed Forces of the Philippines. In short, bagabanggitin din naman dito nitong si Ronald Llamas yun, hindi nakatulong kay Sara Duterte itong mga meltdown niya. Akala nila kaya eh kasi is uh, yung strategy nila ngayon to divert the attention of the public ay pumapabor sa kanila. Siguro yung intention nila, ang objective nila pumabor sa kanila pero yung kanilang methods ng diversion mali eh. Di ba? sa mga meltdown na ito, totally mali. Pero doon sa latest na live streaming ni Sara Duterte, eh mukhang nasa direksyon siya ng kanyang ng kanyang uh, diversion dahil unang-una malumanay siya. Tapos sinahalungkat niya di umano yung mga pangako daw ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi tinutupad at pinalalabas niya sa harapan ng publiko. Napanood, kung napanood niyo lang yung kanyang live streaming kanina o kagabi, ha, pinalalabas niya sa harapan ng publiko na siya'y naghahangad ng kapayapaan, ng maayos na trabaho sa ating gobyerno, eh, lahat naman yon kung ating susuriin ay kasinungalingan. Pero sinasabi ni Sara Duterte kasi umaapila siya sa ating emosyon, kumukuha siya ng simpatiya sa tao para yung tunay na issue, yung paggasta sa confidential funds ay matabunan. Hoping sila na mangyari yon. Ngunit hindi tayo papayag. Kahit anong panilin lang ang ginagawa ni Sara Duterte at ng mga sumutulong at sumusuporta sa kanya partikular ng mga content creator. Patuloy po nating ipapa-kalat, ipapaalam sa ating publiko kung ano ang tunay na issue. 'Yon ang paggasta sa confidential funds na hanggang ngayon hindi maipaliwanag nitong si Sara Duterte. Local municipalities, right. ang uh, Philippine National Police, etc. Right. So, medyo hindi kaganda yung itsura ng mga supporter ni Vice President Sara or mga sympathizer ay hindi supporter dahil dito sa uh, statement ni uh, Vice President Sara. Kaya hindi nakatulong. <laughs> hindi hindi nakatulong, nakatulong ito sa kanya mga sympathizer. Talaga naman eh. Oo mukhang marami hindi lang ikaw na... Siguro ang sakit na ng ulo talaga ng mga supporter nitong si Sara Duterte kung paano ipagtatanggol siya Kaya ang naratibo na lamang ng mga DD sheets... Kiben yung ilang mga nanonood dito, bangag tayo, adik tayo, bayaran tayo kasi wala eh. Wala silang magandang argumento. At lahat naman ng sinasabi nila na yan, wala ring katotohanan. In fact, parang sinasabi nga nila sa kanilang mga sarili yan. Tatawagin nilang bangag si Pangulong Bongbong Marcos, adik o bangag tayo. Eh alam naman natin kung sino yung mga gumagamit ng illegal na droga na umamin. Si Rodrigo Duterte umamin na siya gumagamit ng mariwana, Umamin siya na inaabuso niya ang pentanil. Kumalat ang video ni Basted Duterte kasama ang isang babae na mistulang hindi po si Garillo ang hinihit-hit. Kayo na po ang humusga kung ano po yon. At sa mismong bakura nila, mahigit sa 30 katao sa City of Dabawa sa pamumuno nitong si Basted Duterte. Partikular, ang nakakagulat doon, ito po ay Public Safety Security Office yung tumata yung parang pulis, local police ng City Hall sa kanilang syudad, eh tatlong po mahigit ang adik sa kanila. oh kaya yung sinasabi nila na adik o bangag, eh parang ibinabalik lamang nila sa kanila. Parang humarap sila sa salamin at sinasabihan nila ang kanilang mga sarili. Pagdating sa pagiging bayaran, alam naman natin na marami na pong confession mula po sa mga dating DDS ang umami na sila po'y binabayaran at mismong si Rodrigo Duterte ang nagsabi na nagbabayad po siya ng mga trolls. 'Di ba? Kaya 'yun lamang ang kaya nilang i-argue kasi ang katotohanan, napakahirap talagang ipagtanggol ni Sara Duterte lalong-lalo na sa mga meltdowns niya na ito. Sabi nga na medyo baka nga hindi nakatulong ito. Pero tulungan mo kaming maintindihan ito, no? Uh, uh, Sir Ronald, no? Uh, kasi para ka nanonood ng pelikula. Ako ako talaga para ako nanonood ng pelikula no, yung pag uh... TV series. Oh, TV series. <laughs> kasi 'di ba ganoon na nakikita nating mga plot no. Ah, uh, parang may threat sa security uh, sa isang opisyal at kaya siya ililipat dahil dahil nga sa threat na 'yon. But possible na may may nagdududa rin that the very people officials na nakadikit sa kanya 'yun ang threat. <laughs> kasi kasi kumbaga parang lag laglag na, 'di ba? Eh? aminin mo natin o oh, hindi, ganoon na ang sitwasyon, 'di ba, Sek? An anong anong yes, anong, yes. basa mo rito? Paano yung mga nakikinig na nanonood sa atin ngayon na medyo naguguluhan kasi siyempre video clips, ah, uh, ganyan-ganyan, putol-putol. Paano natin iintindihin ito, Sek? Well, una, kaya lang simula ito dahil uh, yung mga yung pinapatawag yung vice president ayaw dumalo. Yes. Oh, yun. Sa Para pag-usapan. Yun ang issue eh ayaw dumalo talaga ni Sara Duterte. Dumalo man ito, hindi nag-take ng kanyang oath. Bakit? Di diba mga tol, kung ikaw walang tinatagong mali, kung wala kang ginawang kasalanan, o kung hindi ka nagsisinungaling, napakadali lang naman sagutin ng mga katanungan. Napakasimpleng logic niyan eh. Tatanungin kita, gumawa ka ba ng mali? Wala akong ginagawang mali. Makakasagot ka. O paano mo ginasta ang confidential funds sa ganitong kaparaanan? Kasi hindi mo ginagawa yung mali eh. Pero bakit hindi sila makasagot? Kasi ang daming mali. Ayon sa mga ebidensya, yung mga acknowledgement receipt nga lang na pinapakita, tapos itinatanggi pa nila, nakakagulat, di ba? Milyones ang pinag-uusapan, sasabihin mo na hindi mo nakikita yung mga acknowledgement receipt na yan. ikaw yung puno ng ahensya. Dapat bago dinisburse yung pera, alam mo kung paano ito dinisburse. Balik tayo sa acknowledgement receipt. Ano yung mga nakikita natin doon? Iba-ibang mga pangalan. Chicheria pa, mayroong pang restaurant. Tapos mayroong pang Kokoy Villamin. Magkaiba yung pirma sa iisang pangalan. Si na Mary Grace Piatos, hindi natin alam kung ito ba ay tao o hindi. Bagamat kinalaunan, sinabi nila na ito daw po ay pseudonym lamang. Kasi confidential nga daw po, kaya hindi pa pwedeng ilagay yung totoong pangalan. Pwede ba yun? Kung ganun ang katwiran, E po, paano natin malalaman kung properly ginagasta ang pera ng taong bayan? Alam niyo hindi naman natin kine-question yung intention ng confidential funds. Eh. Nandyan talaga yan para sa objective. Makapagbigay ng impormasyon para po sa ikatutupad ng, ng mandato or ng misyon ng ahensya kung saan ito ipinagkatiwala ng tao. Ang kine-question natin dito, kung yung proseso ba ng paggasta ng confidential fund ay tama. At 'wag nilang questionin ang ang House of Representative na mali ang ginagawa nito. Meron itong karapatan, power of the purse na suriin kung paano ginasta ang pera ng taumbayan At siyempre, sa kabilang dako, kung paano gagastahin ang pera na muling ipagkakatiwala sayo iyo ng taong bayan. Yung uh, napakalaking uh, hundreds of millions na confidential at intelligence fund niya, kung mm -hmm. paano ginastos. Lalo na, mm -hmm. naglabas ng notice of disawa, disabawal mm -hmm. ang commission on audit. Mm -hmm. So, yan yung uh, pinanggagalingan niya. Eh. Ayaw yeah. humarap nung Vice President, ni ayaw mag-take ng oath right. to tell the truth and nothing but the truth to help her God. Yes. So, ang pinatawag ngayon yung kanya mga staff. Right. At dahil yung mga staff medyo nakakabulol-bulol at medyo na, uh, naiipit sa kanilang mga contradictory statement, nasar yung uh, Kongreso mm -hmm. at pinakontempt mm -hmm. yung Chief of Staff. Dahil mm -hmm. sabi ng Chief of Staff, hindi ko alam kung saan napunta yung mga pera. Right. Hindi ko alam kung sino si Piatos. Mm -hmm. Hindi ko alam kung sino si Villamin. Hindi na nakapirma sa lahat ng mga cheque. Oh, hindi, tutuwid lang natin yung pangyayari. Ah. Baga matotoo rin yung sinasabi nitong si Ronald Llamas. Pero ang dahilan ng contempt nitong si Soleika Lopez ay yung undue interference. Meron ang pagpapaliwanag dyan si Profesor Antonio Contreras eh, para sa kalinawan ng lahat. Eh. So, puntahan po natin yung kanyang shared post. Ayan. Si Professor Antonio Contreras naglinaw po tungkol sa bagay na yan. Kasi maraming mga nagsasabi na ito ang dahilan kung bakit daw na-contempt itong si Suleika Lopez. Ang tunay na dahilan po ay yung undue interference. Hindi po pagsisinungaling, hindi po dahil sa yung mga katanungan ay hindi niya kanyang sinasagot. Malala po yung ginawa nitong si Suleika Lopez. Pati hindi ko makita rito. Oh, anyway, hindi ko makita bigla yung shared post niya. Basta ang ito na lamang babanggitin ko na lamang po sa inyo. Ang tunay na dahilan kung bakit na site in contempt itong si Attorney Suleika Lopez ay base po sa section 11 ng is it section 11 or 12 ng rules ng committee na kapag ka ang isang tao by due interference doon sa undue inter by undue interference doon sa proceedings na isinasagawa ng committee could be cited in contempt and be punished with that, with the maximum uh, detention of 10 days at ano ang naging grounds nung anju interference na yon yung letter ni attorney Suleika Lopez na pinipigilan ang commission on audit na i-grant yung request ng House of Representatives para sa mga dokumentong kanilang kinakailangan sa isinasagawang investigasyon. Prior to that contempt kasi, nagpadala ng, onda uh, on the previous hearings ba, uh, rather, nagpadala ng supuena duces tecum, ito pong House of Representatives sa Commission on Audit. Specifically, yung mga magpapatunay na meron pong proper disbursement sa confidential funds ng Office of the Vice President including the Department of Education nung sekretary pa itong si Sara Duterte ng kagawaran na yan. At doon nga po, sinubukan ni na attorney Suleika Lopez na pigilan ang Commission on Audit. At nung ito po'y kinumpirma na ng House ng mga kongresista, in particular nito pong si Congresswoman Franz Castro, inamin nitong si Suleika na bahagi siya ng pagkakataon na yon at indeed siya nga yung pumirma doon sa letter. Kaya sabi ni Franz Castro, ayaw niyang gawin daw yon pero dahil siya nga po ang pumirma, wala siyang magagawa kung hindi to cite her in contempt. Yun po, hindi po dahil sa tumatanggi siyang magsalita o kung ano man. Kaya right. nangyari na nakapaglibot sa buong Pilipinas na ibigay yung mga mga pera in less than a day. Yes. No na na choosing a helicopter. So tapos nasaan yung ibang staff na pinapatawag? Ang sagot. Icorrect din natin yon mga tol. places daw. <coughs> eh, hindi masabi kung saan. place. Icorrect din na niyo. And eh ituwid din natin yung konteksto. Kahit gumamit sabi nga ni Congressman Gutierrez ng helicopter. Kasi sanabi ni Ronald Diamas dito eh, hindi nang gumamit ng helicopter eh. Nagtatakas siya bakit daw nadala sa iba't ibang lugar nang hindi gumamit ng helicopter. Ituwid natin yung konteksto. Sabi ni Congressman Gutierrez, kahit gumamit ng helicopter, physically impossible na magagawa mo yon sa loob lamang ng isang araw yung binabanggit dito nitong si Ronald Llamas. So yung patong-patong na yan, yes. medyo nasan na yung kongreso, niloloko niya yata kami. Kaya kinontemp mm, right. until the next hearing sa lunes, bukas. Right. Right. Diba? Uh, ang problema ay uh, may ginawa yung vice president mm -hmm. na ayaw dumalo. Kaya nagkaroon ng ganito, dala ayaw na mm. Pumunta siya sa kongreso. Yun. May dalang kumot, may dalang unan. So, para ipakita <laughs> yung suporta niya sa kanyang mga staff na in the first place, Medyo exaggerated naman siguro yon. Hindi naman natin alam kung meron dalang kumot at dalang unan eh. <laughs> oh, sige, nagpapatawa lang siguro si Ronald Llamas. Kaya napunta sa ganung klaseng sitwasyon ay dahil ayaw niya pumunta sa Kongreso. Exactly. So pumunta sa Kongreso, sa Kongreso may dalang kumot, may dalang unan, at doon na siya matutulong indefinitely. Yes. Sabi ni Pulong Duterte. No? Ang sabi ng Kongreso, hindi po pwede yan. Dahil separate, na separation of powers tayo, Meron kami rules dito, kahit sino pa kayo, hindi pwedeng labagin 'yung rules. Eh mm -hmm. ang sabi ng uh, Vice President, edi eh, edi tanggalin niyo ako. So nailagay sa isang kwandari 'yung Kongreso. Mm -hmm. That's right. Ah, hindi man nila pwedeng kalat ka 'yung Vice President, the oh. ah, second highest official of the land. At the same time, ay hindi naman nila pwedeng payagan na labagin niyo 'yung mga rules. Mapapahiya okay. naman 'yung Kongreso. Mm -hmm. Kaya at a certain point siguro nagpasya sila para hindi naman sila dami if you do, dumb if you don't, lumabas sila sa ganong klaseng sitwasyon. Right. Ang so sabi nila, sige, dadali na lang namin sa correctional, kung gusto mo siyang samahan, edi eh samahan mo sa preso, parang oh. ganun yung nangyari. Yes. Doon na lang wala. Hindi siguro, ha? Ah. that is certain. The fact there is, syempre, ang primary consideration is the safety and security of all concerned. First and foremost, the vice president of the country and syempre the House of Representative personnel sa kayong vicinity nito. Kaya nagpatawag sila ng emergency meeting sa Viber according kay Congressman Chua at napagkasunduan nila doon na i-transfer na lamang ito pong si Attorney Suleika sa correctional facilities. Kasi mas makakapagbigay iyon ng proper safety and security sa lahat ng concern. Maaalis si Vice President Sara Duterte since ang premise niya, sasamahan niya si Atty. Suleika. Ang Correctional Institute for Women ang merong kapasidad para mag-provide ng sapat na safety and security para sa isang detained na, individual. At dahil nga po sa pangyayari na iyon, umaksyon na ang mga personal ng HOR. Sinubukan nilang i-implement ang order kay Atty. Suleika at, at sa una, nabasa nila ito kay Atty. Suleika pero nagde-demand ng abogado itong si Suleika. Ayaw niyang pumayag at pinalabas niya talaga ang mga personal ng HOR at ng mga lumipas ang ilang saglit, dumating na po itong si Sara Duterte parang Romeo to the rescue kay Juliet. Pandali, mga tola, Labas muna, Onyx. Pandali, mga tola, Nagugulo sa aso ko. Nung uh, dumating na si Sara Duterte, doon na uminit ang sitwasyon. Kasi ipinagpipilitan nitong si Sara Duterte na una siya ay abogado daw nitong si Suleika. Pangalawa, bigla nang nagkasakit itong si Suleika at ang ininsist ni Sara Duterte dalhin ito sa sa St. Luke's. Pero siyempre, nagmatigas ang HOR at ito ay kanilang dinala sa Veterans Hospital. Pero ginamit nitong si Sara Duterte ang kanyang pagiging vice presidente kaya na transfer eventually sa St. Luke's itong si Suleika. Ngunit hindi naman siya umubra pagdating po kay General Torre. Dahil nung inimplement na ni General Torre ang order ng House of Representatives, na ibalik na sa Veterans Hospital itong si Suleika. Lahat po ng mga nangyari na 'yan ay dahil kay Sara Duterte. Hindi mag-escalate -e ang situation kung hindi po nagmistulang personal assistant, bodyguard, yaya, spokesperson, sabi ni Montul po, laber itong si Sara Duterte para kay Suleika Lopez. Ngayon po ang mga pangyayari, no? Kaya sa mga pagkakataong iyon, kung meron mang dapat sisihin kung bakit nag-escalate ang situation, siyempre si Sara Duterte 'yon. Kung nanatili lang sana siya na nagpapahayag ng suporta at hindi siya pumunta sa House of Representative na para bang asawa niya yung taong involved na kinakailangan ikaw yung immediate family na magrepresenta doon para sa kondisyon ng ng tao na ito eh hindi mangyayari lahat ng mga bagay na ito. Yeah, yung vice president, doon right. na siya naging unhinged, doon na nakita natin yung meltdown. Right. Nagwala siya. Yeah. At doon nagsimula yung yung kanyang mga banat, yung mga threats sa presidente, sa speaker at saka sa kwan. At yun na nakikita natin ngayon. Right. Kaya ang naging resolution, sige, dalhin sa ospital dahil nagsusuka raw. Ang problema nung dinala sa hospital, sa St. Luke's at sa Veterans Memorial Hospital, normal naman pala lahat. Mm. Oh. Ibig sabihin, wala naman palang kalamdaman, right. no? Ibig sabihin, gusto lang i alas doon sa detention, mm. no? Kaya 'yun lang nangyari ngayon. Eh kahapon o kanina, ay dila-dilay naman ni Vice President na tinreten niya yung presidente at saka yung uh, first oh, lady tao. at saka si Oo. Oh, oh. oh, ang problema, lumabas na sa buong mundo eh. Right. Lumabas Mahirap niya ang ide na yon mga tol. Kaya nga ang paliwanag sa ating din ni Attorney Rene Bueno eh hindi dinidistinguish ng batas kung iyan ba ay conditional o hindi. Kung panonoorin po natin muli ang vlog nitong si Attorney ni Rene Bueno, napakaganda nitong paliwanag niya rito. Meron pa lang case sa United States na ganito yung sitwasyon. Conditional threat yung, yung banta kay, Barack Obama ng isang individual. Pero yun ay tinuring na paglabag sa batas ng, ng Korte Suprema sa kanila. Panoorin po natin ito. Buenas not just Threat mo ay address to the head of the state or the president of uh, the republic of uh, the philippines lang nyo kasi digital age na tayo kapag tayo ay nakaharap sa kamera ng isang cellphone or laptop or tablet katulad ngayon nakaharap ako sa kamera ng aking cellphone isang pindot ko lamang dito at pagkatapos kong magsalita ay uh, ito ay kakalat na sa bawat sulok ng ating bansa at sa bawat sulok ng ating mundo So the communication today is uh, instantaneous and far-reaching na isang click mo lamang talaga kumakalat nang mabilis ang ating mga binibitawang salita sa harap ng ating camera. So we need to be very extra careful lalong-lalo na kung nagbabanta ka mm -hmm. sa buhay ng isang tao lalong-lalo na kung ito ay pinuno ng isang pansa. Kasi uh, kahapon nga, di ba? Uh, sa isang press conference na isinagawa ng ating vice presidente si Sara Duterte siya po ay naglabas ng mga seryoso at na nakakatakot no? na pananalita katulad ng pagbabanta sa buhay ng ating pangulong si uh, Ferdinand Marcos Jr. sinabi niya doon sa isang uh, conference niya kahapon na siya ay nagsabi na sa isang tao na just in case something happens to her no? he ordered that person To kill the President, to kill the First Lady, and to kill the Speaker of the House of the Representatives. So, seryoso yung salita, napanood ko din yun, at uh, nakakatakot, no? Dahil uh, para magsabi ka ng ganung pananalita, uh, pagbantaan ng buhay ng isang Pangulo, abay, uh, hindi biro yun. At uh, it would create chaos, it would create fear in the mind of the people. It uh, will affect public order, public safety. And the threat against the President of the Republic is also considered. Iyon ang hindi nakikita ng mga DD sheets. Na yung ginawa ni Sarah Duterte, magkikreate iyon ng takot, siyempre. Marami sa ating mga kababayan ang nag-aalala para sa buhay ng ating Pangulo. Alam naman natin na may kapasidad itong mga Duterte natuparin ang kanilang banta na yan. At ginawa na nila yan sa napakaraming pagkakataon. No other than Rodrigo Duterte, the former president. Inaamin niya na siya'y nagpapapatay ng tao. At kung pagbabasihan naman natin, yung pahayag ni Arturo Las Cañas, mas, mas matindi ang gawain nitong si Sara Duterte. Kasi ayaw ni Sara Duterte na nababalita pa. Kaya ang utos niya, ayon kay Arturo Las Cañas, sa kanila, ay dukutin na lamang ang tao at walain ito. Ibig sabihin patayin at ibaon na lamang kung saang lugar para maitago ang krimen. Ganon ang discarded daw nitong si Sara Duterte sa mga pahayag na binitawan naman ni Arturo Laskanyas. as a threat to the national security. So malakas ang impact niyan at uh, the vice president may face serious legal consequences for that statement. Tama. At sana mangyari talaga na makasuhan siya. Ha? Maaaring humarap ng legal na accountability itong si Sara Duterte. Pero kanina, si uh, Senator Bato de la Rosa ay uh, na-interview ng TV Patrol at uh, sa kanyang panayam, sinabi niya that it is not a direct threat. Hmm. But it is only a conditional threat. na mahalaga na itong tinuturo And, uh, sa atin ni Atty. Rene of... Buenew, Kasi ang paliwanag daw nila, particular nitong si De La Rosa, hindi naman yang direct threat, conditional threat yan. Kaya wala daw paglabag sa batas. Eh hindi naman kasi abogado yung nagsasalita. no? Kaya siguro, dahil sa pagtatanggol niya kay Sarah Duterte, dahil sa pagsuporta niya, rather, ay ipagtatanggol niya si Sarah Duterte kahit alam niyang, kahit sa... Hindi alam o hindi nakakaalam sa batas mali yung pagbabanta sa kapwa mo. So gave an example sabi niya. Ganito 'yan eh. Uh, I will shoot you if you will shoot me. So ibig sabihin yung pag-shoot ni bato sa another person is dependent on the uh, on the uh, condition na pag binaril mo ako, babarilin din kita. So that is a conditional threat. So If that is the case, there will be no liability on the part of uh, the vice president because there is no direct action. So, uh, Dahijan, I wanted to share with you uh, a case decided by the Federal Court of uh, the United States of America. This case is one involving the. Uh, I'm sorry. Iko rekosarili ko. Federal Court palang palah, not nagdecide, not Supreme Court ng Estados Unidos. Former president of the United States, si Barack Obama. Uh, dinimanda niya ang isang, uh, one of the most uh, famous personalities sa uh, Texas yata tayo na nagnangalang Johnny Logan uh, Spencer. Inasuhan niya to. Itong si Johnny Logan ay nasintensya na makulong no, after uh, he was found guilty of uh, the crime, no, pag i niya ng pananakot sa buhay. Napapatayin niya daw si Barack Obama. Uh, na sentensiya to ng almost 3 years sa uh, kulungan nakulong uh, to. So in that case no si uh, Johnny Logan Spencer ay gumawa ng isang tula. No 16 line na uh, poem na kung saan isa sa mga linya doon is that uh, die negro die yun ang sinabi niya. Pero sa kabuuan ng kanyang tula ay uh, ang message ay uh, papatayin si uh, Barack Obama. In short mga tol sa sineshare dito sa atin ni Atty. Rene Bueno meron talagang legal repercussions ang isang tao na nagbabanta, whether is direct or conditional threat. Balikan natin si Ronald Llamas. CNN, yes. lumabas sa Washington Post, lumabas sa Reuters, lumabas sa Associated Press, etc. So mahirap i-deny right. yung problema. Tapos ang sabi pa ni Senator Bato kanina, pa naman yun, kailangan unawain natin. Hmm. Yun ay uh, uh, ang tawag niya. itong mahirap sa mga supporter ni Sara Duterte, kahit politiko, kahit abogada. Para lamang mapagtakpan, mapagtakpan yung kagaguhan, yung pagkakamali at yung paglabag sa batas na ginagawa ng kanilang iniidolo o ng boss nila, igagaslight nila ang public. Like for example, itong si Attorney Trixie Cruz Angeles, ang katwiran niya, hyperbole lang daw po yung sinasabi nitong si Sara Duterte. Hindi daw po yung totoo. Whether hindi yan totoo, threat is a threat, sabi nga sa atin ng isang manunood dyan. Hindi pa pwedeng matapos ka magbanta, sasabihin mo na lamang na nagbibiro ka lamang. E kung sa Duterte administrations ginawa ito, Baka nakakulong na ngayon itong si Sara Duterte. Naalala niyo si Ronald Mas, yung teacher. Nagbiro lamang ito. At parang mas hindi ka panipaniwala yung biro na yun kasi magbibigay daw siya ng 50 million pesos para ipapatay si Sara Duterte. Saan naman siya kukuha ng 50 million pesos? Pero sineryoso yon ang Duterte administration. Pinakulong nila, pinaaresto kahit iligal si Ronald Mas. Kaya yung pagkakaarestong iligal na yon nagresulta ito sa pagkakadismiss ng kaso. Ito si Sara Duterte in broad ah, hindi pala daylight ano. No? Sa isang live streaming. Talagang worldwide sinabi niya na kung mamamatay siya, kumuha siya ng tao para patayin si Pangulong Bongbong Marcos Si First Lady Lisa Araneta Marcos at saka si Speaker Martin Romualdez. Ulitin natin ulit yung na yan ni Sarah Duterte. Ito. Uh, huwag kang mag-alala ma'am sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya kapag pinatay ako, patayin mo si BBM si Lisa Araneta at si Martin Romales. No joke. No joke. bilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha. Ah. Hanggang hindi mo mapatay sila. Di ba? Pagpalagay natin na joke yan, hindi mo pa rin pwedeng ikatwiran yan. Eh sa mga pilosopong pagsagot nga, di ba? Ang bomb joke. Bawal. Nagbibiru ka. May bomba! May bomba! O, arestado ka kasi may nagbabawal na batas doon. Eto, may nagbabawal din eh. Sabi nga nung isang abogado na na-interview sa isang programa ng ABS-CBN, dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines. Grave threat, malinaw. Pero sa kanyang legal na opinion, nasa stage na daw po ito ng attempted murder. O, yun ang kanyang legal na opinion. No, meron talagang paglabag sa batas. Kaya tuloy natin ang pakikinig dito kay Llamas. Ay, uh, qualified threat o mm. conditional, conditional, threat. conditional threat. Uh, uh, conditional threat. Kaya natawa ko ron. Tababaya, tanong nyo sa abogado nyo, ano ibig sabihin ng conditional threat. Ngayon <laughs> uh, okay. lang ako tinig nun eh. No? Kaya, ayun, palubog na ng palubog si Vice President sa kanyang mga statement, non-statement, mm. bawe. And I truly agree sa statement na yan ni Llamas. Palubog na talaga ng palubog itong si Sara Duterte. Hindi na to makakahon mga tol. Naniniwala ako na yung pangarap nitong maging presidente at ng kanyang mga supporter na maging presidente siya, hindi na yan mangyayari. Pero para isilyado natin yung kanyang pagkabigo sa pangarap na yan, magkaisa tayo sa darating na 2028. Umpisahan din natin sa 2025 na wala na sanang mga Duterte supporter na mga politicians ang manalo sa darating na halalan. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Ginugutom na ako kaya mag-almusal na muna tayo. Shout out po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. At magkita-kita pala tayo by the way mamaya sa live streaming ng House of Representatives. Iko-cover po natin 'yon. Pakikinggan po natin kung ano ang mga mangyayari sa magaganap na committee hearing ng Good Government and Public Accountability. Bye for now mga tol.